So, pumunta naman tayo sa pangatlo. Nating topic, Air Force, mga bossing. Naku, naghahanda po ba ito? Kasagawang military exercises. Tablet lang, o. Oh. Mga boss, Chief mo, sir. Paghahanda kaya ito sa West Philippine Sea? Mga kababayan. Dahil sinasanay po ang ating mga piloto, ang ating mga Air Force po, mga bossing. Pakinggan nyo po at panoorin itong video ng sambagaling balita ito. Yan, GTV. GMA TV yata yan. Naku, baka maka copyright tayo. O, pakinggan nyo na lang ho, mga kababayan. No, ibababa ko pero maririnig nyo po yung istorya niya. Yan. Narito ang mga balita, mga balita mula sa GMA Integrated News. Nagsisigatingan na sa Darwin, Australia, mga tauhan ng Philippine Air Force para sa isa sa gawang military exercises. Ayan, mga kababayan, baka makarinig ho kayo, mga bossing, ano? Nako, ayan na, yung mga piloto natin, ipinadala na sa Australia para magsanay, kasi isasabak na tayo sa digmaan. Ganyan. Maririnig niyo po yan, mga kababayan, doon po sa mga DDS, mga vloggers, doon po sa mga pro-China, na mga vloggers. Doon po sa mga bantot supporters. Ano ho? Sabi ni Benny Kabansag, nagtatanong lang, Boss Mark, dalaga pa ba si Mayor Alice Go? Naku, wag mo na itanong. Eh, kung ikaw ay binata, at uh, plano mo ligawan, baka pabalik-balik ka do sa oblo para lang dalawin siya, Sir Benny. <laughs> may, may boyfriend daw eh. Di ba? Oh, anyway, maririnig nyo yung mga ganyang mga pagbabalita o pagbablog ho mga kababayan. Ayan na! Ineensayo na, pinadala na ng ating Pangulo yung mga piloto natin sa Australia para magsanay. Dahil, eto na, pupunta na tayo no? sa digmaan. Ganyan ang ibabalita po nila, mga bossing. Eh, ano ho ba to? Ano daw ho ba tong balita na ito? At, oh. At, oh. At, oh. Mga kababayan. Narito ang mga balita mula sa GMA Integrated okay. News. Nagsisigatingan na sa Darwin, Australia mga tauhan ng Philippine Air Force para oh. sa isa sa gawang military exercises. Yan huh? ang Pitch Black 2024. Pagsasanay ng mga hukbong... Beach Black 2024. Pagsasanay ng mga hukbong... Black 2024, ng mga hukbong... ...panghipapawid ng dalawampung bansa. 100... Oh. Ayan, narinig nyo naman po mga kababayan, hindi lang po ang Pilipinas dalawampung bansa po ang kalahok. So, ibig sabihin, mga boss, chip Amos, eh, baka ito ay nagaganap taon-taon para masanay yung iba't ibang mga uh, tawag dito, piloto. Iba't ibang piloto ng mga air force ng iba't ibang bansa po. Ano? So, hindi lang Pilipinas. Kung Pilipinas lang, yun, pwede niyong sabihin. Baka pwede pa mapag-isipan na ito ay paghahanda sa Digmaan dahil dyan sa West Philippine Sea ng China at Pilipinas. Hindi ho. Ah, ayan, narinig nyo na mga kababayan. Kaya pagka ibinalita ng mga DDS na gano'n at nananakot, soplahin <laughs> nyo na po agad. Oh. 92 ng mga taga-Air Force ang lalahok sa iba't ibang 92. pagsasanay kabilang ang joint flights, night flying, at interoperability training. Tumulong sa pagpapadala ng Philippine Air Force personnel papuntang Darwin, ang Royal Australian Air Force KC-30 Airbus Aircraft. Aha. Naroon na ilang piloto ng FA-50 at kanilang support crew. Kada dalawang taon ginagawa ang mga pagsasanay. Ayun, every two years ha? Mga DDS, makinig, every two years, international training yan ng mga militar. So sa madaling salita ho, hindi lang ngayon, hindi lang para sa China. Bakit? Kinakabahan ba kayo? <laughs> Takatakot kayo? meron digmaan, malabong mangyari yun. Ano ho? Tinitindigla, tinitindigan lang ho ng ating Pangulo yung karapatan natin pero hindi to the point na umabot sa magkaroon ho ng digmaan. Kayo lang ho yung ano eh, aalog-alog yung, it, yung itlog ninyo eh. Kayo lang ho yung makarinig lang ng China, ngatog na ho ang itlog ninyo eh. Ma'am Ai Chang, shout out po sa iyo. Ang kagandahan ho nito, mga bossing, eh, yung mga piloto ho natin, eh, nasasanay. Lalo na doon sa mga advance na mga aeroplano. Ako po, mga boss, mabigyan ko kayo ng background. Ang talagang pangarap ko po, maging Air Force. No? Ang talagang, hindi yung magpalipad ng private plane, ha? Hindi ho yun. Yung talagang Air Force na bumabakbak ko, mga kababayan. Pero, nung panahon na ako ay nag-aaral, alam ko sa sarili ko na hindi kaya ng magulang ko ang mag-aral doon. Di ho ba? Sabi ko, okay, sige, iba na lang ang kukuhaanin ko. Alam ko, nakadalipad, eh, mahal eh. Oh. Pero napaganda naman po, mga kababayan. Pero kapag ka ako sumasakay pa ng eroplano, lagi po ako na-amaze pa din. Lagi pa din ako na-amaze doon sa loob ng aeroplano. Kaya lang ngayon, medyo yung kagaya niyan, siguro, um, itong taon na to, umuwi ako ng March, uuwi ulit kami ng August, uuwi na naman ng November, uuwi na naman ng December, nakakapagod po. Lalo <laughs> ano na yung mga long flight na 16 hours, nakakapagod po, mga kababayan. Uh, tuloy ko, ha? Pero, ha, uh, eto ito, um, ang legit dito, nasasana yung ating mga piloto na magpaandar ng mga advance na mga aeroplano po, mga bossing. O, oh, tuloy. Tuloy! Oh, ayaw, pumindot. Nalayong palakasin ang military partnership ng mga bansa at paghahanda para sa seguridad ng rehiyon. Paglilinaw ng tagapagsalita ng Contingents ng Philippine Air Force, hindi ah. ito paghahanda laban sa anumang bansa. So, DDS, narinig nyo naman, ha? Hindi paghahanda sa kung anumang digmaan. Kaya kayo, kapag ka nagbalita kayo, ayusin ninyo. Hindi yung... Para matanggal nyo lang o mabaklas nyo ang suporta ng mamamayang Pilipino sa ating presidente, eh kung ano-ano na ang isisigaw nyo dyan. Kung ano-ano na ang sasabihin ninyo. Sabi ni Ma'am Angelita Marcos Almondia, Naku sir, uuwi din ako ng August ng Pilipinas. Ayan. Nandyan ako ng August, nandyan ako ng October, nandyan ako ng December. Kaya ako may magsasabi na naman, wala ka dito, huwag kang mag-vlog dahil wala ka naman dito. Nako baka mas madalas pa ako umuwi sa inyo. Siguro, uh, uwi ka, nakaka -uwi kami. Limang beses sa isang taon to, mga kababayan. Anyway, o oh, eto pa, isa pang balita, mga bossing. Binabraso na naman tayo ng China. Oh. Tapos sasabihin ng mga DDS, Naku, hindi totoo yan. Isinusuong lang kayo ng gobyerno ng Pilipinas. O, ng Pilipinas. Oh. Wait.